Isang doktor ang tinambangan sa Quezon City. Suspect ang isa ring doktor na kasosyo ng biktima sa negosyo. Nakatutok si Dano Tingkungko. Kuha ito sa CCTV sa Tijener Street, Quezon City noong July 15, araw ng pananambang kay Dr. Valentin Yabes. Binaril si Yabes sa ulo ng isang lalaki na kabisikleta habang papunta sa isang kainan sa Scout Castor. Sa kuhang ito makikita ang gunman na iniwan ng bisikleta at pumunta sa isang bahagi ng kalsada para magpalit ng damit at lumayo. Ito naman ang kuha sa gunman bago mangyari ang pamamaril. Ito at ang positibong pagkilala ng mga tauhan ng biktima ang ginamit ng Quezon City Police para matunton at arestuhin ang gunman. Inabangan ho natin siya. Fortunately, nagpakita ho siya. Naglalakad ho yung ating suspect. And then, promptly, hindi naman siya nag-resist. He cooperated. Nakilala ang suspect na si Wilmar Ocasla. Nakuha sa kanya ang damit na suot niya sa pagbaril kay Yabes at ang gamit ng biktima. Ilan sa mga ito, ayon sa mga pulis, tinangka umanong sunugin. Meron hong principal by inducement itong ating gunman. Someone has instructed him, no? Para gawin po yung karumal-dumal na krimen dito sa ating biktima. Sa pagkaka-aresto kay Ocasla, lumitaw ang isa pang suspect sa krimen. Ang umano'y dating kasosyo ng biktima na kinilala ng pulisya na si Dr. Ramonito Yubanas. Pinahiram ho kasi nga ng gamit, no? yung mga laser na ginagamit sa cosmetic clinic. And then nung hindi na ho maganda yung pagtrato ng ating suspect doon sa mga staff ng biktima, hindi maganda yung naging dating doon sa ating suspect. Gusto na rin alisin sa partnership itong si suspect natin hanggang sa, yun na, umabot na tayo rito. Alas 10 kagabi, naaresto sa isang hot pursuit operation ng QCPD si Yubanas. Kasama ang isang abogado na kuna ng extrajudicial confession si Ocasla. Sinabi rin niya sa aming na pag-utusan siyang gawin ang krimen. Inutusan ang pagpapatay kay Doc Yabes. Bakit ka pumayag? Kasi po, yung mga anak ko nandiyan sa kanya, tinutulungan siya pag-aaral. Hindi, wala ko naisip na tanggihan si Duke. Bakit? Kasi ang ano ko, nasa kanya ako tumira. Kasi ang ano niya dyan, libre. Libre lahat. Kuryente, bahay, tubig, basta lahat po. Itinanggi naman ni Dr. Yubanas ang paratang. Hindi ako guilty. I'm not guilty. I'm not guilty. Nakatakdang maghain ang pulisya na magkahiwalay na reklamong murder laban kina Ocasla at Yubanas. Si Ocasla mahaharap sa dagdag na reklamong illegal possession of explosives matapos siya makitaan ng mga granada at ibang pampasabog. Si Yubanas naman mahaharap sa dagdag na reklamong improper use of insignia and uniform dahil sa suot nitong uniforme ng PNP nang arestuhin siya. Napag-alamang hindi naman siya pulis. Dano Tingkungko, Nakatutok, 24 Horas. Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Horas Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.